komunidad para sa maray na futuro ta. Usapang pamilya, digdi sa DCGB. Giya para sa pamilyang maugma, nagkakasararo, may takot sa Diyos, asin disiplina. Mga tema para sa marahay na pagpapadalaga nin pamilya, asin iba pa. Ang gabos na yan, digdi sana sa DCGB. Sa programang Usapang Pamilya. Diyos maray na hapon po sa indog kabos listeners as in viewers kang DCGB AM as in DCGB News or DCGB Facebook Live. Diyos maray na hapon po, Ma'am Pita. Yes, mabuhay. Diyos maray na hapon tayo sa imo birth, and I would just like to greet you. Happy birthday. You celebrated your birthday yesterday. Thank you, Ma'am Pita. And mabuhay and Diyos maray na hapon sa satuyang mga paraan tabay, and of course sa satuyang mga pag-iniba digdi. Kaya po, kay bata po si Sir Nico na tatabang kita dito. Wala sa pachat-chata baga, Ma'am Pita. Okay, Ibagang yung opening ating ta. nakakapag Pero po, burbayli. Ayan, si Sir Nems Flora po, kay bata po as in si OJT Casey Tanay. Yes. Ayan. So, diyan po girari kita sa Usapang Pamilya. Yes. So, alas Ngunyan po, again, 2 to 3. Today is June 19. June 19. June 19. Thank you, Sir Nico. 2025, 2 to 3, Usapang Pamilya. Only here, always number 1, always DCGB. Yan. Ay na, kami na sa tutog sa Mampita. Ayan na yung music. Porque sabes que te quiero, Oho. tú te aprovechas. Ayan, baga Happy po. birthday again. Thank you, Mampita. Kaya nasa party lang po, Yeah, ano. baka gusto mong i-share kung anong nangyari kahapon when you celebrated your birthday. How did I celebrate? Ay, may in-MC po akong wedding. Yung nga ni nahiling ko, may ano ka, gari Opo. magayon nun celebration, may gong wedding, igong my birthday, ano? Ayun po. Siyempre, birthday. Grabe ang energy po, Mampita. Yes. Mugmahon, and And siyempre dinner yung... po. Dinner with the family. Oo, Bangli po. yan. Tapos Priority. kasisimbag po kang mga ano. Kadakol. Actually po, mas dakol sa oras kung kasisimbag po kang mga greeters. From DCGB, salamat po sa mga birthday greetings. Salamat po. Yes. And I also would like to greet, Suaki ni Nancy is also celebrating his birthday today. I think Nico. Happy birthday, Nico. He's there watching also. Happy birthday, Nico. Nico Beato. Nico Biato, happy birthday. So, i-recap naman po kita, Mampita kang so Oo. last topic tabaga po. Iyo po itong so Yeah, ka Monday. pagpapahiling kang pagkamuot po sa pamilya, ano? Yes, paano mo ipapahiling, ipapamati sa imong pamilya, sa imong mga mahal sa buhay, ang pagmamahal. How do you show your love? Yan. Oh, di ba? Yung dakol kita mga pigtukar kung ano yung mga pwede nating gibuhon para ipadama ang ating pagmamahal sa kanila, di ba? I-enumerate tabaga so different love languages. Oo, ano yan? So, pagtaram lamang I love you. I love you. Pagtapik. Yes, mga words of affirmation, acts of service, di ba? Receiving gifts and quality time. So, dakol ini talagang papaano mo ipapadama ang sa imong pagkamuot sa imong loved ones and sa imong pamilya. Pwede man nga ni pala Mampita, so po, pahiling mo din ang pagkamuot sa sadiri mo. So ito bagang give yourself a hug. Yes, Pwede of course. Man Ay, ang sarap pwede ng man palang feeling. tapikon ang sadiri po. Pamper yourself, loving yourself, of course. Kung habang nasa biyahe ka, papauli ka pa sana, pwede mo nang inutan po. Mag-ano ka na, tapikon mo na, good job. Maray man bagad apit no pikat. Congratulations, self. Yeah, Diba? congratulate yourself. Oo, ikaw Kaya pa. natin to. Oo, magayon na nini na sana so sa to yung mga paraan tabay diyan. Sir Kio, kung si Sema na mga sa to yan nag-aantabay na baka Ay, oo, gusto din mag-share kung sa muya na kung paano man nito pagpapahiling an sa indong pagmamahal. Iyo. Yeah. So you can also send us your text message or sa chat. Tinawag ta kasi sin ng assignment, di ba, Oo. Mampita, na paano ano ang pwede nindong gibuhon pag uli nindo para ipahiling sa indong pagkamuot sa indong miyembros kan pamilya. Oo. Tsaka another topic natin, I think last Monday, yung open communication. Open So sa family na dapat igwa kitang open communication para maibitaran tayo mga problema. Lalong-lalo na sa tuyang mga aki na nahiling natin nagpaparakulong na lang sa kwarto, data aram ko anong problema. Dapat we have to communicate with them. Isihunta, make an effort, extra effort, di ba? Open communication. Tapos para klarado sa buong pamilya, ipag-explicar kung nata may pigigibo mo ini,
maray baga ito mampita. Nasabutan. Kaysa para Oo. istriktuhan mo day man aram kan aki kung nata. Lalo na po sa mga aki ipabagang sa mga elementary. Magayon na po sinabang nagdadakula, pigtuturuan sinda kitama. Yes. So, ngayon na aldaw pong ini, panibagong episode na naman po kita. And ikaw po kitang topic ngunyan na iyo poan, pagpapatawad. Ay, Forgiveness. medyo difficile po ini. Pagpapatawad, daan tungo sa kapayapaan sa tahanan. Yan. Ano nga nito? Daan. Opo. The way. The way. Para sa Oo. kapayapaan. Ano yung kapayapaan is peace. Yeah. Harmony. Difficile baga po ini. Tapos ang pagkakasala po sa pamilya baga may mga level-level man po. Igwaso aking nag-utik para day madagitan. So, day nagpakaray kang pag-adal. Pwede man po Iyo. ito. Ayan. So, mga yun man po itong mga nagpupuon baga po yan sa sadit. Maghuro na ki maray po Mag-uro na ki maray para day na magdakula po ang problema. Iyo. Mag-uron, gather your family and discuss kung ano man ang problema para at least kung whoever is so may kasalan. So igawag ang mga paagi, yan nga ni po ang itutukarta kung paano magpatawad o maghagad ki kapatawadan. Yan. Sabi nga ni po, ang kada pamilya daan may pig-aagihan. May mga tambuhan, Ay, no family is perfect. dahil pagkakaunawaan. Pero po ang hapot po dyan, paano po tama ibalik ang peace o kapayapaan o pagmamahalan sa laog kanharong? Yan. Importantihon po yan. So, naindot baga, communication, paano tayo pagpapahiling ang pagpapadaba, and ngunyan sa tuyang very important topic na forgiveness. Papaano kita magpapatawad and papaano kita maghagad kikapatawadan. Yeah. Para lang ang sa tuyang family, may harmonious relationship kita sa laog kang sa tuyang family. Yun. So, yan nga ni po, Ma'am Pita. Ang sarap po dyan. Difficile baga po magpatawad, Kaya, sa satuya mo naman pong pagpatawad o saan man pong kadipisilan, minagaan po iyan pag ihagad ta po ang tabang kan sa tuyang kagurangnahan. Yes. Ang saro dyan siguro, we should know how to humble ourselves, di ba? Kasi kung masyado kang proud of yourself, di ka makakapatawad, ba natata ako mapatawad, siya may kasalan. However, kung tatao ka na no matter what, if you know how to humble yourself, tatao ka, makakapatawad ka. Pero sabi nga ni po baga, Ma'am Pita, pag nagkasalaan ito sulala ang lalaki sige sa nang agad kita. Gari, Sige sa nang agad kita para din na makalabang istorya po Gari, so, sige na sana. Sige gang gibog sige kisala. na. Tayo nyo, ginagagad mang kitawad. Gari, sala man iyan. Parang may repentance, O mas ano? kisala po kang agong na babae, i-admit na lang kang lalaki para Sige na di yan. Para makala- din ribok. Para din na nga si Mrs. magparakutat-kutat. Yeah. Dati na magpararibok. Sige na nga. Yung patawadan na niya ako. Sala ako. Yun na po yung nagkaputan tamampita. Ano tabi sa indong lawag ng pamilya? Arag man po kaya. Nagpararibok. Isus ko nga si Mrs. Yun na naman. Yung akong talinga ko. Para- Kaya nag-inom ka na naman. Tinaram ka hindi mag-inom. Sige na may laklak mo. Yan. Sorry nga yan, Mrs. Hanggang nga. Di ko nagigibuhon. Isus, patawara. Paano ka tayo nagdagirari po? Santissima. Ibang grupo naman ang nag-agda po sunod na aldaw po, Mampita. Ta birthday naman kang suka-klase ngayon sa ibang eskwelahan. Puro na sana may birthday. Ayan. So we should know also kung hanggang saan na Yeah, opo. kasi if you will do that every time, it's already abuse, di ba? Abuso na iyan eh. Anyway, pagpapatawad man ako, pwede ko naman gibon, tamaga naman niya akong tawad. Yeah. So hindi yun ang tama. Mm-mm. So sabi nga ni po, iba-ibang level po So ibang level po ang pwedeng maging kausa kan dai pagkasinabutan. So matao kita ki mga tips Mampita. Sige, okay. Kang mga about pagpapatawad. Mhm. Ayan. Ikaw madali ka magpatawad or depende or kung sa sadiri mo may nag-commit ning Oo. kasalan sa imo, do you outright forgive or halimbawa ikaw? Ano po, Mampita, sa kuya man po, depende din. Kasi ito talagang tao talaga po, baga kita kung minsan nakukulugan man po, Tao tayo, that's true. Tao. Kung minsan gari na,
iabot man kita kang ano ta. Sabi baga pagkatao. ng iba, time heals. Time heals. Oo, time heals. The hurt is there. Kung naghilo man yan, the scar is there. But then again, kung baga, can I share? Sa kuya, kung may na-hurt ako kang sarong tao, sabi nga, marauton daan araw kay ni na as much as possible, I would like to avoid that person. Pag ako na-hurt kang tao, avoid ko na lang. Yan, Halimbawa, masabatan ko, gari, nagaliklik. Pero ang pigtuturo sa tuya kang mahal na Diyos na Yes. we should be humble enough to forgive. Na maski nga ni baga kung kasalan ko ba o kasalan, gari isip mo, kasalan niya, he should be the one to ask forgiveness. Pero kita, na pigtuturoan, be humble enough na kung ano man, if there's an opportunity for you na, o sige, patawadon ka. But maski din naghagad kitawad, pero sa sadirita, pinatawad ta na siya. Di ba, an araw kaan. Tapos sa party baga po kang day nagpapatawad mampita. Magabaton. Magabat ano? Oo, yes. Magabat. Tapos sa ko naman po, sa experience ko naman po, ikaw man talagang tao, kung minsan iiwasan mo na lang. Hindi man si Lord biglang tatagpo man ka mo. Pero ang beses ko na po yung experience. Ay, totoo yan. Tatagpo talaga ka mo. So, nailing ko po ang gusto po kan sa tuyang kaguranan. Love all, friends to all. Totoo yan. Hindi Gari, kang pigtataon ka na ng opportunity ni Lord. Ayan na. Oo. Pinagtagpo ka mo. Aber daw, singung ko, kung makapatawad ka na, kung Yeah. kung ma-approach mo yan na tao yan. Pero kung minsan, nafe-feel parang di pa preparado, kung minsan nanarog ka na, no? Kung ano man agad pala mampita, di may tao kang pikiwasan or may kadagit, bigla ka bagang nawara sa mundo. Di daradaran mo pala nito, ano? Di ka nakapatawad. Di ka nakapatawad. Kaya, dahil pati aram po, kung rin po kita kakwaon. Yes. That's true. Totoo yan. So, rin pa kita mapatawad. So gabos na kakulog sa kuya o patawad. Oo. Yeah. Maganda kitang tawad mo yan mampita sa mga nakulugan ta. Oo, incidentally pala si Paul is again watching. He's watching. Oo. And Hi she Pao, said- hi Jeff, hi Lou. Hi Ito to na my po. family, all of them are watching. And is it okay pala kung may fun run? Pwede ba yan Ay, i-announce? pwede po. Pwede yun? Pwede po, mampita. Ayan, kasi anyway, baka mamaya madagitan ako, daw. Patawadin mo na lang ikaw mampita. Ay, bagang tawag ito pagpatawad. Siguro later na lang pag kita magbe-break or before mag-break or after the break. Okay. So that's allowed baka. Kasi dito po malingawan mampita. Tayo Oo. kita patawadon ka. Oo, So, patawadon ako committee. kang ni si GBT ba ako dagitan ikaw. Or day ka patawadon mampita kung di mo ma-announce kang committee. Patawada po tabi ako. Nagpadara na naman po si Ate Paula 50 stars. Ay, thank you Pawi. Thank you, Ate Oo. Pao. Yan maganda po ang love language niya. Yes, Ano, ma'am? thank you Pao. So, day ka man niya mahahag, day man makikisan, Oo. nagpadara siyang 50 stars. Yes, thank you. Thank you, Ate Pao. Tapos yung, yung time na nagdadangog, naghihiling siya sa Satuya. Yes. Dako lang bagay na po. Thank you, Ate Pao. Thank you Pawi. we are Regards touched. to you there Nakaka-touch sa Cebu. Ayan. Ingat, Permi. Kamusta po dyan sa Cebu? Magayunan po ang Cebu Mampita. Oo. Sana mabigyan tayo yung opportunity to travel together also. Ano daw yan? We look forward. Ayan. Tapos Mampita, may message, may comment po si Ate Pao. Gusto mo pong basahon po ini about forgiveness. Yan po dyan sa... Ako na lang po mabasa. Sige po. Sabi po ni Ate Pao, for me po, depende po sa gabat o grabe kang ginibo kang tao. And it will take time siguro magpatawad. Iyo po talaga. Time heals. Yan. Time heals. Kasi sabi ko nga lahat naman ng families nakakaigwa ng araw kaini ang problema sa family na na-hurt, na magabaton ang ginibo sa indo na so Lord, tabangan mo ako na mapatawad ko ini na sobra-sobrang ginibo sa kuya, sa kuyang family. So Lord, guide us how to forgive Yan. this Iyo po ang actually best In time. tool po. Kita baga po tao lang. Opo. Dahil man talaga po kaya iyan. Kung di kita maghagad kitawad o kitabang sa satuyang Yes. kagurangnan. Ayan. So, matabang po, tabangan ta po ang mga listeners ta po and viewers ta po. Ang tawon ta sinaki mga paano ang pagpapatawad. So, padiit-diit sana po So, just some reminders po. Ikaw kitang 10 na i-share po sa inda para Yes. at least baka po ikaw po nguyang kamong kagabatan sa buhay nakadagdag baga po inibis na mamata ka bagang peaceful Marayong na marurumduman mo na naman po ito so
Kung minsan May baga mga pati, situations kasi even sa tuyang family na kung minsan na igwa kang like even husbands and wives, igwa araw kayo ng mga situation na kung minsan nagkakadiskusyon ka mo because you wanted something pero nagko-contradict. So yung dibisilo na kung minsan di ba sabi mo, you just mentioned a while ago na tao lang tayo, na na-hurt din tayo, nagiinit din ang ulo natin. But at the end of the day, kita pa rin sa family mag-iiribahan. So, iba ba ang pride na kung minsan, I'll say in the room, you contemplate and maghangos ki hararom, Lord. Harap na naman kayo ni. Pigda-testing mo na naman ako kung hanggang senan sa kuyang pasensya. Yeah. So, araw yan kayan. And yeah, that's true. It happens all the time. Na kita, yan, the Lord is always guiding us na hihiling kung hanggang saan kita dyan. Iya po, tama po. Magayon sana baga po itong mabuhay mampitang so relax, so wala kang Pero kung minsan tita man po kita kay challenges po. Siguro papakusog man kita kan sa tuyang kagurang Yes, na. as we journey life, yan dyan, the more that you get closer to the Lord, mas grabe ang trials na nag-aarabot. Yan. Ini po ang 10 hakbang tungo sa pagpapatawad. So, ano daw yan? 10. Oo, 10 po Gari, yan. dakulo na, no? Dakulang kitang agihan before kita maka-forgive. So, initabang lang sa yung mga parantabay na at least you will also be guided kung paano kita makatauning kapatawadan. Okay. Yan. Not only to our family, our loved ones, maski si Isay po na naka-hurt man sa satuya. Ayan. Ini po ini latest po ining pangyaring pig-share po ni Ate Paula. Sabi niya, super hanga po ako duman sa nangyari sa Tarlac, Esitex. So nagbaranggaan garo po ini baga po. Ay, I remember. So yun na Di na nagkaso. pero instead of kasuhan, pinatawad niya agad. Oo. Maski Talaga nagadan naman sa po, family niya, siya lang yung Super hanga survivor. ako sa kanya na sana may gift din ako na araw niya. Ayun, po? Ayun, nakagirabi na, naramdaman ko man ng God. Kasi ito, di ba, pira ito halos Oo. gabo sa family niya, naubos, siya lang yung survivor. Day na nagkaso, pinatawad niya na. Just, grabe. Ayun po, Oo. Kasi siguro po, iyon man po so way na makakagaan sa iya. Ano po? Takong Para ano pa man. Kasuhan niya pa. Oo. Baga po, makiuras man baga po ito, Iyo. Makuha kang abogado, maduman sa korte para So, Lalong mabalik-balik pa sa imo sa trauma ng nangyari. hello, Ate Karen Nicole Ala, also watching. Just maray Thank na you. hapon. Baka may gusto ko man i-share, Ate Karen, sa topic tapong pagpapatawad. Ayan. Baka igwa kang pinatawad. Paano mo ginibo sa pagpatawad mo so duman sa tao na naka-hurt sa imo? Baka may nag-I love you sa imo, Ate Karen, tapos biglang binawi. Ay, sayang, lugi siya. So, ito po, 10 hakbang. Pinaano na naman kita niyan. Ate Pao, manggayunan po ang sa iyang sharing. Thank you, Pao, about for pagpapatawad. sharing. Tungo sa pagpapatawad. Number 1, aminin ang sakit. Talagang makulog baga po talaga ang nagigibuhang ki maraot po mampita. Iyo, totoo yan. kinakainot po Of course. Aminin na makulog talaga po. Depende sa gravity po kang nagiba sa imong kasala. Number 1, aminon ang sakit. Oo. Na talagang nakulugan ka po. Yeah. This is not a sign of parang weakness na i-admitir mo sa sadiri mo na nagkasala ka ba ko? Hindi po. I mean So, nakulugan ka. Oo. Opo, Yan. para mas madali po parang pigpa-process mo po ang sadiri mo na araw ka ini kakulog so nadulot sa kuya siguro dapat araw man ka ini ang mga gigibuhong ko. Ikaduwa po, Ma'am Pita, Oo, dapat aramon mo so buong istorya, di ba? Tapos sabuton mo kung ano nangyari and kung ano man sa pananaw kang iba, baka may ibang rason sa likod kaining mga pag-arog kaining mga pangyayari. yan, tama po. Baka po dangog mo baga sa rason, medyo magaanan ka man. Yan, Magaanan ka man. oo. Madali ang pagpatawad. So, mailing taman. So, parang yung both sides. Ilingon Opo. ta, di ba? Tapos igwa pa, Ma'am Pita, iwasan ang paghiganti. Yan. Isus. Yan ang... Dahil na paghibuhon O sa ganun yan, pag Oo. nakulugan ka, ako'y may revenge. Paghihiganti. Mabalos. Mabalos ako sa imo, ginhibo mo, hilingon mo kung ano man nagigibuong ko sa imo. Gari ka na So, gararog ka yan, Pero pelikula po, Ma'am Pita, Oh my God. Nga,
sinaksak niya at saksak ko. Tsak! Ay, sus ko. Oh, Lord. Sa ko ba ito? Sa barit, agar ka sa bago, puminadang ka kung saro may samurai garo. Inuwasan ka Imagine sa mo yan. kisundang. Ay, sus ko. Makuha man niya akong samurai. Oh, di ba? So, ano po, iwasan ang paghiganti. Ang pinaka-ano po talaga ini-pray na lang, mag-pray po kamo ta. Di naman talaga ini kakayanon. Kung sa tuya lang pong kusog, dahil po ini kaya ang pagpatawad po. Pero kung ito pong maliit-liit po, depende po sa gravity. So mga sa aki, baga pong may napasa na baso or ano. Ang inot po kayan, patawadon ta siyempre ang mga aki ta. Explain ta sa enda kung natin Sorry dapat nga ma. Sorry ma, hindi sinasadya. O, di ba? Mm-mm. Nanarugaan. Ayan. So, another po, sabi nga ni Mapita, unawain ang dahilan ng pagkakamali. Sunod po, tanggapin po, tanggapon ta po na talagang walang taong perpekto. Yes. Yan. Walang, maski po kita baga, kung minsan po kita nagkakasala man po kita, o nasasala man po kita, tatawala talaga pong taong perpekto. Sabi Iya nga ni po, baga. maski so, sabi nga ni po, maski so tao bagang perpekta po ang pangaran, bako manggirare perpekto. Sabi po ni Ate Pao, kill them. Ay, with kindness. Ayun. Oo, Akala sabi mo po naman, kanina. Diyos ko, kill them with kindness. Yan. Totoo yan. Mabalusan mo sila, ano? So, iwasan ang paghihiganti. Yan. Oo. So, ano ba nga mampita so para buyong na agom na pag uling buyong na naman, tinimplahan kang agom babae ki kape. Tapos, Oh. Hindi sa mga magpararibok sinda. Di tinimplahan niya ki kape. Di, warang ribok po sa araw. para maimasmasan. Mas-masan. Tapos makonsensya po, ano? Ay, Diyos ko, Makonsensya. Lord. So, Ay, salamat ngaya. Sa aga ngaya, mainom naman. Anyway, ngaya, pag-abot sa araw, may kape. siguro dapat mampita. Bako dahil lang si Raman. So, kape po, ano? So, kape. Papaito. Kasi kung masiraman po sa kape, baka Ay, ulit-uliton. salamat. Tapos buyungan nga, pininom mo kape, linabaran mo pa. Ay, saga, buyong na naman. Mapainom ka na naman ng kape. Patawadon mo naman. Labaran mo naman. Nasiraman. Ano? Pero So, po, everybody happy, ano? Opo. Everybody happy po, ano? Okay, masunod po. Ayan. Pagkatapos po. iwasan ang dahilan o palusot. Di ba? Yan. Yun ang sinasabi natin. Oo. Opo. So, kung sala, i-admit na Yes. na sala siya. Tapos, mag-sorry. Yan. Tapos sana mag-sorry. So, di man nag-uulok baga sugarin naka-insulto mampita, ano? So, ipapailing mo man na sincere man. Dapat. Hindi Sincere yung man ang nag-sorry ka na. Sorry. Sumahong ka pa nag-sorry. Ay, ano yan? You're not really sorry. Imbis na ipatawadong ka po, magbungagan pa ka malugod. Ayan. Yan. So, kill them with kindness na ang hanip po. Sunod po, ipagdasal. Yan. Ipagdasal ta ang lakas na makapagpatawad. Yan nga po. Magad na kita-kitabang kay Lord. Pag daita na po kaya, medyo magabat-gabat na. Ta ang sa tuya pong kaguranan. Halat naman lang po yan na mag-agad kitabang sa iya. Ayan. Next Yan. po, makapag-usap ng bukas ang puso. Ayan. Yan naman, Pita. So, maghuron ka mo. Mhm. Heart to heart. Heart to heart. Dakulaon na bagay po yun. Ay, heart to heart talk. Para madangog mo sa side Yes. niya. Madangog man niya sa side mo. Ito po. Ay, Ma'am Emeline. Hello, Ma'am Emeline Llagas Francisco. Pero may po siya nagko-comment po sa Satuya. May sharing man po siya. Okay. Good Thank you. Ayan. Opo. Good afternoon po sa inyong dalawa. Relate much po ako dyan sa topic. Ay, sorry po. sorry, Ma'am Emeline. Basta good afternoon, Ma'am Emeline. Thank you for watching. Opo. Thank you. Thank you for watching po. Oo. Regards na lang po Send sa us kung lahat. ano man para at least kung ano. Lahat ng mga Yan. kamiyembros ng pamilya. And kasi tunay ito, this happens to any family, di ba? Maski nga sa opisina, nangyayari yan na kung minsan na nakakakulog kita kibuot. And then, bako yan na iabot na kitaon. Kasarabay mo sa opisina, di mo napapatawa, di ba? Marauton pag-arog kaya ng environment na di kita tataong magpatawad. And the same manner, kung sisay man na nakakulong na yung tatao man ko ta na mag-approach na i-admitir na nagkasala para maging ng working relation sa mga opisina. Yan, And iyo po. yan, sa family, lalong-lalo na, di ba? So, kaya iningani po, magtarabangan po kita na kung igwaman po ka mo na pwede man na i-share sa muya, na you can send your message through sa chat.
para at least maisihan ta na makatabang man kung sa Indo na idigdi nga di po sa 10 na i-mentionar mi kung paano ang mga ways na magpatawad and pag-admit ng sa tuyang mga kasalan, makatabang man po. Ano po? Yan. So, ito nga po maghuron. Ano ito nga po? Sabi ni communication Heart to is the key. Heart to heart. Kasi Oo. pagkatapos kang ururon, ayan. Pwede na ka mo mag-chat-chat so bigatugtog tabagadig di mampita. Kung minsan baga po itong nagkakaraot ng kibot, pagkatapos magpatawadan, nagiging mag-amigo, Ayun. mag-best Ngayon friend. nun. Oo. Totoo yan. That's true. Yun. Then, pakinggan o dangugon po ang paliwanag kang ibong na partido, lalo na sa nagkasala. Hindi yun na nag-uurong ka mo, nagsuryawa na, Yeah. ikaw nga kaya, nagpuon kang suwa, kaya nga, Yeah. nag-give akong araw ka ito. Dahil nga ikaw, dahil nalugod nangyari. Tapos, hindi magtaasan kibusis po, Ayun, no? kalmado lang po. Tadyan dyan, nagbalbala na lugod. Naglala po, ano? Para sabi nga ni Paula, kill them with kindness. Yan. Okay. Sabi po natin, Pao, dapat po, pagkatapos ng makapagpatawaran, clean slate. So, malinig. yan. Back to Opo. zero. Ano po, kung sa Kopon Ban po, malinigon. Yes. Tsaka walang ungkatan ng past, sabi ni Ate Pao. Tama po. Tama po yan. Saka din na pabalik-balik Oho, yan. balik-balik. Saro man yan sa iano ta na. Dahil na pag-ibo na historical na bagada, historical mapita, sabi balik-balikan, kay ito ngayon ka ito. Tapos, bago po kita mag-advertisement, tapos tulo pa po. Ayan. Ibalik ang tiwala, Ayan. padit-diit. Yes. Iwasan ang pagbabalik ito po sa nakaraan, magmahalan ng may kababaang loob. Yan. Yan. So yan po ang 10. Ano? 10 dapat gawin kung paano ka maghagad ng tawad. At sana makatabang-tabang man lang tabi Iyo. ni kung may pinag-agihan ka mo dyan na araw ka ining sitwasyon po ano. Yung importante onan sa tuyang mga piguurunan digdi ano? sabi ni Ate Pao, ito nga ni pong pigbabalik-balikan baga, best in history. Major in history. Thank you. So ano bang bibalik-balikan po ano? So mabalik po kita pagkatapos ng magkapira pagirumdum. Yes, time check. Time check. An oras hatod sa Indocal. 31. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata sa Uno Plus. Kalidad na maaasahan mo. Serbisyong swak sa imo. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex! Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Panatag ang loob na bukas nanamnamin ang tagumpay. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Numero 1, tulad mo. Drink responsibly. Ang BDO ay nandito para sa inyo. Mag-deposit para sa ipon. Mag-loan para sa pangarap. Tara na sa pinakamalapit na BDO or BDO Network Bank branch sa inyong lugar mula June 2 hanggang July 18, 2025. BDO. We find ways. Terms and conditions apply. Promo runs June 2 to July 18, 2025. DTI Fair Trade Permit Number R0508 Series of 2025. BDO Unibank is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. www.bsp.gov.ph. Deposits are insured by PDIC up to 1 million pesos per depositor. All rights reserved. Punta na sa pinakamalapit na BDO or BDO Network Bank mula June 2 hanggang July 18. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala. Ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ibalik ang suportang bigay ni Nanay at inominate siya sa Suporta sa Ginhawa Award for Best Supporting Nanay. 15,000 pesos ang naghihintay at marami pang iba. For more details, follow Generica Drugstore on Facebook and TikTok.
Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong para omang benepisyaryo. Magiribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa Kape Asin Barretang Agraryo. Si Kuya A, Usapang Pamilya sa DZGB. Yan, we're back. Sa Mabuhay again. Mabuhay. Yes, welcome again. Digdi sa Satuyang Usapang Pamilya. 2 to 3, digdi po sa Always Number 1, Always DZGB. Anaan sa Tuyang? Sa tuyang tema po. ngayon na Yes. Pagpapatawad, daan tungo sa kapayapaan sa tahanan. Wagayunon. hapon. May pahabol po si Ate Angela Marie. Ano po? Tawag kay award ang Pacres Family, Best Supportive Family. Ang gabos po naghihiriling po sa mga Thank you for my miyembros ng family. Pacres. All of them are watching. Hi there. Sabi ni Ate Angela, nagiging historical, bako hysterical. Ay, before we proceed pala. Ay, opo, sige po. Oo, sana please give me this opportunity na ang Kiwanis Club of Daragang Magayon, magkakaigwa po kami ng fun run. Takbo para sa kabataan, KCDM Fun Run for a Cause. This will be on July 5, 4 p.m. dyan po sa Sawangan. So yan po, 3 to 4 p.m. Yan po, gari magkakaigod ng warm-up, may Zumba. And then hanggang start will be at 4. And then hanggang sa awarding and recognition. So yan po, this will be on July 5. So for those who would like to get tickets, ako mapo igwa, tinawan ako, inatod po sa harong. The tickets cost 300. Igwa ka na pong shirt and igwa na po may mga freebies naman po ini. And I would like also to thank si Sir Roland Bongai. Sir Uman po siya mga nag-sponsor. Kay Sir Bongai ng AXA. Magataw po siya ng Cargena Water and also Celine and several others. Kasi po, tinawan ako ng assignment. I was not able to attend the meeting last night kasi medyo araw mo na, mga lola, alas 7, medyo pagal na. Hindi ako naka-attend, nangitulog ako. So, yan po, again, the Kiwanis Club of Daragang Magayon will be having a fun run for a cause July 5. Diyan po sa Sawangan. Thank you. Pila man pong ticket ang pigto sa imong mampita. Tinawan akong tulo. Tulo. Ay, 5 pala. 5 and 5 Bakal shirt. ka na po digdi sa online. Okay. Sige. Magayon po ito nag-i-intry. Ngunyan baga po, mga conscious na po ang mga tao. Mga nag-i-intry, nagsusumba, Eyo. nagkapanran. Zumba. Yung nga ni, gusto ko man mag-zumba. Ayan. Maging permit kitang fit. Yeah, terming fit. Zumba, ballroom dancing, Yan. Okay. and singing. Singing. So, July 5. Yan po. Ayan. Okay, so, ano naman kita? 10 tips. Yes, Sa 10 mga tips. maghahagad kay kapatawaran. Yan. Kung ikaw po ang nagkasala, paano ka po mag-agad kitawad sa mga na kasalaan mo kibuot, na rautan mo kibuot? Number 1, aminin ang pagkakamali. Yan. So, ara mo man nasala ka, i-admitir mo na po nasala ka para sa parte din ka itong ibong na partido. Mara man, nagpapakumbaba ka man sa pag-amin mo kang sa imong pagkakasala. So, di ka na magpara, di ako so, sige pang araman sana na siya ang may kasalan. Dapat aminon ba ko? Yan po ang number 3, iwasan ang dahilan o palusot. Yan, then para palusot, aminin mo na nagkasala ka talaga. Otherwise, kung di mo man aminin, paano ka? Hindi ka na mag-agad kitawad. Iyo. Humingi ng tawad ng buong puso. Yan, bako yan, sorry. Gari, nagtataram ka na, Tapos, ayun na, sorry na. Nag-smear ka pa, nagari ka, that's walang sincerity, di ba? walang sincerity. Yan. Magpakita ng tunay na pagsisisi. Yes. Dapat.
Sabi ni Ate Pao, gaslighting. Yun na baga po ngayon ang pigagamit ng mga terms. Ayun, gaslighting. Ayan, Yan. magpakita Dapat talaga, so talagang tudok sa puso mo na naghagad ka ng tawad. Bako na, patawadan na ako. Tapos din nga, nagiiling na, ayun na, patawadan na ako. Araw ka yan, gani, bako, naghagad ka pa talagang tawad o ano, nagkakaraw ka. Tapos ito pong subo, naghagad ka kitawad, ay napagparauliton. Yan. So, yung nga ito. Another is iwasan ng dahilan o palusot. Dahil na palusot ka pa dyan na sala mo talaga. Admitirin mo, bako na masinsayin pa ngayang istoryahan. Diyos ko. Dahil na magparapalusot pa. Ano? Palusot ka pa. Yes. Top 5 tips lang pala ini Ma'am Pita. Magpakita ng tunay na pagsisisi, buda magbago kang ugali. Yan. At kung so dapat bago ng ugali na kung permi kang araw kaya nagari ka na sa na perming ikaw bagang term, sorry for the term na pigagamit na gari ka perming matibayon kaya man so perming matibayon ko ika na nga permi ang tama. So gari sa term na sorry for the term na pigagamit na ikaw bagang urag-uragon. Isus ko pa. Ayan. So yan po yung 5 tips kung kamo po ang naghahagad kitawad sa mga taong nakarautan ni Dokibot. Dagdagan ta po in kay Bible verses, Ma'am Pita, na para ano din, ma-assure po kamo na talagang si Lord po gusto niya nagkakapatawadan. Tama. Ayan. Tapos ito po, sabi ni Ate Paula, and sa mga line na, pasensya na kung, sorry kung, gari, may ano pa? Gari, may kakabit na, yung parang the kung, sincerity is not there kasi kung igwang kung pasensya na kung naglulusot pa nagpapalusot pa po ano kung maghagad ka ng tawad patawadon mo ako dahil nagkasala ako sala so ginibo ko bako na pasensya na kasi kung ano yan so yan na pasensya na forgive me for what I have done. I'm really sorry yan tapos ayan sa Ephesus po sa Ephesus 4 verse 32. Sabi ang Ephesus is Ephesians. Ayan. Thank you. Hindi ko naisip sa English po. Magmagandang loob kayo sa isa't isa, mahabagin at magpatawad kayo gaya ng pagpapatawad sa inyo ng Diyos sa pamamagitan ni Kristo. Yan. Pinatawad kita through dying sa cross, di ba? Pinatawad kita, sinalbar kita. Iyon man po ang satuyang gibuhon. Tamagayin pa sana itong living in peace baga po. So, makaturog ka, wala kang pag-iisip na... Magabaton nga, sabi mo magabaton yan, pag mata niya, dyan, sumasabatan mo, utong yung sukaiwal ko. Buminilid ka po, uminagi ka sa ibong lugod, naparayo ka lugod po. Ay, utong masasabatan ko. Arayo, so, iling mo, makulugon sa liog, tapos nagkabarangga ka na dyan, kaliliklik. Yun. Kung imansan ko unong ka na, kunyari, you're pretending to be texting someone, tapos nabangga ka na, nahulog ka na pala sa hagdan, o bako, naminsan ka pa. Tapos na-late ka lugod, ano. Sabi, so, dyan po sa verse na iyan, pagkapahiling po dyan, ang pagpatawad po, bako lang obligasyon, kundi pagsunod po ini sa halimbawa ni Kristo, at sa tuyang kagurangnan, na sa ibong po ka mga pagkukulang, dapat bukas man po kita sa pagpapatawad, lalo na sa laog po kan pamilya. Yes. Tapos ito baga Mapita na mention mo na din sa work baga. Kung may karaotang imagine 8 to 5. Magkaibahan ka mo yung mga tao. Hindi ka mo nag-iilingan, hindi ka mo nag-uuron ta. Marauton so ginibo ngayon sa imo, Diyos ko Lord. Marauton na narog kaya. Kasi it happens, talagang nangyayari. Kahit sa workplace, na narog kaya na may nag-iiwal, may kadagit. Tapos ikaw mo nagtitinuhan. So, paano ma-achieve din do nindo sa opisina kung araw ka mo kaya, di ba? May sarong bako marayang pakiba sa indo. Sabi nga rin po ni Ate Pao, ito pong statement na may kung, sorry kung, bako 100% ang sincerity. Yes. Yun na nga niyan. Dapat we should be sincere in asking for forgiveness. Ay, saro pa pala, pwede kong idagdag Mapita. Pag mahagad po kamong sorry, day po nindo iniagi sa AI, sumaagad baga mapatabang baga po mag-agad paano ngayon ang pagtaram. Actually po nangyari po ini sa ko kang pinadara niya sa kuya halataon pong ali pa sa AI so message. Okay. Oo, so
Dahil ko nahiling din mo sincerity, kundi mas naano palugod ako, sabi ko po, ano ini, dahil niya aram na tatao man ako Ayun nga ni. So dapat, sa diri mo man ang gayud. Sa diri po. Kasi ini baga po mga AI pala, Ma'am Pita, yun na baga po ang uso niyan. Pero madali mo siya ma-detect, halimbawa sa sarong tao pong kuro kauron mo, aram mo ang mga pigagamit niyang words. Okay. Pero pag Kung midbid mo talagang tao. pag pinadarahan kang may mga words na duman ng mga ararom na, Iba na. oo, ay, bako Araw mo na bako siya AI ini. na. Bako siya Okay. ini. So, magayon po itong hali sa puso. Ayan. Sa Matthew naman po, Matthew chapter 6, 14 to 15, sapagkat kung pinapatawad ninyo ang mga tao sa kanilang mga pagkakamali, patatawarin din kayo ng inyong Ama na nasa langit. Ngunit kung hindi kayo magpapatawad, hindi rin kayo patatawarin ng inyong Ama. Ayun. Iyo baga, so, di ka magpatawad, di ka mapapatawadong kang mahal na Diyos. So, yan po ang pigtuturo sa tuya na magpatawad po kita. Forgive and you will also be forgiven. Yan, palayaon po. Ay paasaro po ina pag-agda sa pagpalaya sa ating puso sa mga hinanakit na nakakapagabat po bagayan sa buhay. Ngayon baga mampita lalo na after pandemic, during and after pandemic, kung ano-ano sa mga trials po ang pig-agihan ta po. Ano? Ay, sus ko. So, dito na pagdagdagan po. Iyo. Tarabang na sana kita maghampang kan Yung nga mga ni, like what's happening pagsubok. ngunyan. Ano? Because of pride. Ngayon, ilingan mo ang nangyayari sa kinabahan. Grabe. Kaya kay puwanta magpangaji talaga. Na kung look at that, kasi more on pride, kung tatako magpakumbaba, so patawadan na sana para all of this will stop, di ba? Yan. Kasi kung hindi, talagang sige sana palayog ka yan, no? Sige, wala na, hanggang sa maubos na kita digdi sa kinaban. Yan, tama yan sa sunod tang Bible verse, Mampita. Sali sa Colossians, magtiisan kayo at magpatawaran kung may hinanakit sa isa't isa. Magpatawad kayo gaya ng pagpapatawad sa inyo ng Panginoon. Oh yan, kita baga Mampita, pirang beses man kita nagkakasala, pero iyan, sa pagkakasala, pero may man kita pagpapatawad kan sa tuyang kagurang na. May masabi pong sa pilosopo, bako man ngayon ako Diyos. Ayan. God is a forgiving God. Yan. Bako man ngayon ako Diyos, nata ngayon ako magpatawad. Ayan, pride naman po iyan. Kung ang Diyos gani nagpapatawad, kita pa daw na tao, di ba? Yeah. So, lang kita, open po kita na magdangog. Pero ito nga ni po, sabi nga ni Ate Pao, time heals. So, bako po beriglaan. Kuminsan po may mga pagkakasala din na kaipuan din tawan kitayom. Kuminsan nga baga space, kaipuan ko ngaya ki space ngo na. Yes, correct. Pero ang ending po niyan, there will be forgiveness pa din. So lalo na po sa pamilya po sana maiwasan po iyan ng mga dai pagkakasinarabutan, pero dai man talaga po maiwasan po naigo talaga. So ngunyan po ang is paano maiwasan o paano po anong maray nagibuhon para magpatawad o mag-agad kitawad. Yan na nga, so, sa tuya mapigtukar for the past ilang days, yung so open communication, para magkasirinabutan. Kasi kung pagpaparatago mo lang, kikimkim mo, para makasabutan ka ito na nakukulugan na pala nakibuot, kung di man tataraman, so di ka mo talaga magkakasinabutan bako. And then, paano ipahiling ta ang pagkamot sa lambang saro sa tuya. Show our love, our affection, and care to one another. And dahil paghalion ng respeto. Ang respeto is there, na dahil paglingawan ng ganda, kulaon na factor yan dyan sa family. And then, yun nga ni pigtotokartago niya na dapat marunong kita magpatawad. So, pig-share ta kung paano ang mga paagi na pag kita man maghagad kitawad and mga paagi man kung paano kita magpatawad. Yan po. Sana, let's aim for a peaceful and loving family. Yes. Para maluwas po kita sa harong, maugma. Yan. Iyo man sa nang piga-asam-asam bako na intakan sa tuyang family, maging maray, magtarabangan, naiwasan ang kasi sa family nagkakaigo din ng mga yung parang na maray pa nga si Arog ka ini, mga aki, very successful, but kung ikapasalamat ka with all your children, your grandchildren, tabangan mo, magtarabangan ka muna, may mapakarayan sa indong family. Gari, ilingan mo na lang na, okay, iba man itong estado, iba man ang sa indang mga pig-aragian, and with what they achieved now, iba man. So, iba man ka mo, ibahon mo man ang sa indong family. At kita, iba-iba man. Yan, oo. So, tatao din kita magdangog.
tatao kita magdangog po. Open open ang communication. Tapos ito pong sa lang nagibong minsan dahil na pag-uliton. Dahil na po pagpara-uliton na. Paulit-ulit. Makakakulog sa ibong na partido. Then nagsawa day bay na. Patawadon ta kay yung iyo pero yung mapigigibo. Kaya po, pag-encourage na din po ini sa mga pamilya po na din nindo paghalion po an pagpangadji, pagsimba. Once kita baga po nga ng mga Katoliko, every Sunday naman lang kitang obliged o magsimba po Pero kung gusto magsimba oral mas maray man po. Pero ito at least Sunday ngayon akong busy po gabos magsirimba po. Mas Ngayon pag nagasimba na sarabay. Pero kung daing pagkakataon na sarabay, pwede man basta magsimba, magdangog sa mga scriptures, magdangog sa homily ni Father. Kung minsan baga po, ma-attender kita kami sa, ito nang gad na homily, yun ang gad so, minatamaan ka. Ayan. So, tapos ang puso ta po, panuon ta ki pagkamuot po, alion tayo yung hatred. Oo, alion pa negativity. Good vibes lang. Oo, pareha sa imo. Good vibes. Pares din kay Mampita, pero may naka-smile. So, arag lang po kayan, para magaan po ang buhay. Ako pigdadagitan ako kan mga aki ko na pag nagda-drive. So, yun ang piga-upod sa muya sa charismatic. Sa BCBP na it's a negative, ano ba to? Yung mag-uulo ka, may pigulo ka ng tao, tapos I forgot the term. So, Lord, forgive me, nag-uulo ako, pero ano man lang, parang sa sadiri ko lang. May pigulo kang tao, Mampita. Pigdadagitan ako ng mga aki ko. Ayun baga po, thank you sa ang mga aki baga po kung minsan, iyon na po ang ngunyan. Uy, mami, daddy, wag naman ganyan. Sindahan ang nag-remind po, wag naman ganyan po. Ayan, so, ayan po. So, ano po ang, baka may gusto man po kamong i-share about sa mga istoryang pagpapatawad po? May pa lang kita. Please don't forget to chat kay Bert or through my number kung may gusto mga kamong i-share. So, today is Today, nag-start yung classes again, last Monday, Last Monday. Oo, so actually while waiting for them to text us. And I would like also again to say hi kay Sir King. Ang Satuyan. So, mga regular natin ang mga naghiling sa Satuya, nagdadangog sa radio and then sa YouTube channel ng DZGB. And sa mga apo na nagkakralase, yung mga very excited ng mga grandparents because, gisingin na, it's 5:30, may klase, to pala, only to find out na warang klase dahil yung mga girls daw ang may mga assessment. Sabi ko, ay excited su Lola, pipukaw tulo su. So, ngunyan yung this week, again kita magsawa na mag-remind sa Satuya sa families, all those who are going out, when you're on the streets, when you're driving, please, mag-iingat po kita. Tadakul po kita araman sa nandito ang accidents, di ba, Bert? Nailing mo yan sa mga news. Grabe yung mga accidents na nangyayari. Kita po mag-ingat, magpangadji, magbalong po ki balde-balde, saksakong pasensya while driving. Correct. And they po makipagbukudan kasi naghahabol ka ng appointment mo, malilate ka na sa flag racing, may appointment. Please be early for your appointment. Iyo po, pagirumdum lang po iyan. And again, ang satuyang panahon, be it mainit o mauran, magpasiguro po kita ng payong and then tubig para po maiwasan ta. Ang mga mahirap magkasakit, bawal magkasakit. Bawal magkasakit. Ayan. So, naman po, just a few more minutes before 3 p.m. Kaya mga kausapang pamilya, ang bawat patawad ay tulay patungo sa pagkakaayos. Yes, okay. Tulay po yan para magiging harmonious ang satuyang family. Ang pamilya ay laging bukas sa muling pagtanggap, lalo na kung nakikita ang tapat na pagbabago. Ayan, ang bawat hakbang sa paghingi ng katawad ay hakbang din patungo sa pagmamahalan at pagkakabuklod. Yes. Ayan. Yes po. So don't forget po ang pagpapatawad. Forgiveness. Love. Po ata ang love kaysa hatred sa satuyang mga puso. Aliyon po, magabaton yan sa satuyang pagbuhay-buhay. Pagmamahalang. Pagmamahalang. Kaya
Mapaaram na kita, Ma'am Pita. Yes. Kami po ang sa indong mga nakaibahan. Mabuhay, ako po si Pita. Ako man po si Bert na nagsasabing sa bawat usaping pamilya or usapang pamilya, May panibagong pag-asa. sa lado technical Mabuhay. po, mabuhay po. Sa lado technical po, kaiba ta po si Sir Nems Flora, si Casey Tanay from CSPC Nabwa, Sir Jerome Nico Martinez, and sa tuyang IT, social media writers Miss Jenny Macho Balyaran, Miss Shara May Leron, asin Mr. Jimas Barrios. Sa ngaran po kan bilog na tropa kan DCGB, sa mga naghihiling po dyan sa DCGB News. Anong sign po ito na naghihiling si Ma'am Pita? Sa Yes. enumerate mo ka sa bago? Oo. Naghihiling sa Facebook page, Yes. Thank you so much. sa YouTube channel, Yes. sa DCGB Live app, Yes. 729 kHz sa indang mga radyo. Ayan. So kami po ang sa indong nakapag-iribanan. Abangan po ang susunod na programa, Pinky on Mo Baby. Kaiba ang lalaking hindi inuumaga. Sir VP Henry Maceda. Mabuhay. Mabuhay. Always number one. Always, DCGB. Salamat po. Thank you for watching and listening. Sa indong nadangog ang programang Usapang Pamilya.